kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag na screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatuga man sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang isa ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod.
Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sakon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Dekada nang nagtataguyod ng katotohanan, 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan, patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Fast Paradyo Bombo! 8 minutos ang nabilin andas ang alas 7 sa aga. Welcome din sa pagkapangalagad sa Bombo Report Second Edition adlaw sa Biyernes petsa 8 sa bulan sa Abril sa mga 2023. Ikaduhang adlaw sa Biyernes ika-4 nga bulan sa mga year 2022. Sa mga aga mangin kaupod ang inyualagad si Bombo Erlin Bayonita. Umtanay kita hasta alas 7 ang atak na sa mga aga sa dulong sa inyo sa dugang mga balita lokal. Subong nga maulado ng ato sa ning parahon diri sa Maya syudad sa Bacolod kagasubong man probinsya sa Negros Occidental keban pa nga bahin sa Visayas dala sining low pressure area meramana sa bagyo agdala uman sa pag-asa nga mga sulod sa Philippine Area of Responsibility. Tipila kabahin sa syudad sa Bacolod ang nag-eksperyensya sa mga pagadaraw-danaw kagahon na parang kaya ting pag-aulan na lin pamana kagabi. However, mayara pa sa sunog nga nagaluntad dira sa Maya Puro Kagay-Kaya Barangay 2. Initially, ni maganabo sa 7 ka mga balay ang nahalita na sa sunog mga alas 2:30 kay na sa kagahon. Direkta sa area balikan nato si Bombo Carla may defensor. Bombo Carla sa report. Kamin. Yes, kita dari sa sabay area sa Mapuro Kagay-Kaya Barangay 2 Bambarling sa tingin na galuntad ang isa kasunog kasi sa kagahon alas 2 sa kagahon Bombo Erlino sa initial information sa mga kapulisan Bambarling ang gatag niya sunisang objective no sa sunog na Regine sa Kalaya Bambarling na sunog ang musipag dala na piho pati oka magdala na piyo pati oka Bombo Erlin kagang kaya sang anong sa mga panimalay ang nasunog subong ang aga Bombo Erlin kagang ano man sa pamilya sa initial information sa pulis sang katapos ng BFP anong ka pamilya kagang anong ka mga panimalay ang nasunog dere lima ka totally damaged kag isa ka partially damaged Bombo Erlin kaga Okay. mayara sa So, from 7 na kainan, nubo siya 6 sa galibang mo, Carl. sa amo na ang data naton nga nakuha sa katapos ng BSP Bombo Erlin no anom sa pamilya ang nasunugan nga kagaina sa kagahon si sunog Andrea sa palibot ng Berlin kailan taon nila mga 7 no kagaina sa ila sining listahan mga 7 ang sila sininga na listado Berlin kita kasi kung wala mayara sa part pala diri nga wala na sa tapan sa katapos ng BSP so sa information the Berlin numunod ang din ka ininadikan sa BFP anom ka balay isa ka partially kag ka totally damaged Berlin basta kung iningi ka pito nga ginambali na kagaina mga pumulo diri at mayara bala sang babay lang nasunog parte sa iya sining nga balay Berlin. Okay. So, human abi sa light materials mo no, ang mga balay dira? Oo, yes, Bombo Erlin, makita naton nga halos tanan diri nga balay nga nasunog is light materials. Mayra man yung part nga simentado pero kalabanan Bombo Erlin is light material. Di makita naton subon no? Gina-flash naton sa aton sini nga Facebook live na gadaba-daba gidagaina ang kalayo
ay na Bombo Arlene, mga alas 12, nagabubo man ang madamol na ulan. Sinera kita nga information mga gikan sa BFC Bombo Arlene nga nag-responde dire. Hindi sila kagaling sulod sa ina pangod nga ang kaning kuryente dala Bombo Arlene sa balay nga nasunog kay tiari sa may tubag mismo tong dalan ang balay nga nasunog. May ara sa mga kuryente nga naaraman sa tubag mismo Gaway. sa balay. Oo, may mga wires. So, hindi babalik, hindi dali-dali na sila. Bangon nga, naganilupok ang mga kuryente. So, dapat i-cut in sa Seneco ang kuryente o kung i-run out nila para at least hindi na nilupok ang mga kuryente hindi man dala mga kuryente ang atin sila mga katapos ng BFC Bombardier. So, pwede sa Mayo lang ito kayo di ba mo, Carl, kay nagaulan pa bala? Pero yes, kung why pagid siguro nagaulan na pailayo lang, but mas madamo pagid siguro diri mga apektado. Ang iba na diri nga mga balay, pila ka pamilya mo no, naga-share sila sa isa ka balay. Yes, oo, Bombardier, mga pila ka mga individuals, no? Ang guys sa isa ka balay, mayara ini sila pa sa tagsa ka mga kwarto ya sa isa ka balay Bombardier. So manikaran na ato di ka mustaon man diri sa may barangay to. Kung ano ang ilang sila nga mga tag sa mga pamilya na nasunugan na Bombardier. Okay, so sige, makakuha kita karon na dira consolidated report kay po ng barangay Bangwanga, no, Bobo Carl? Yes, Bombardier. Oo. Sige, thank you again, Bobo Carl. Bombardier, nagiging diri in Cebu, Carl may defensor para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta radyo. Bombo. Maraming salamat kay Bombo Carla Meya Defensor, direkta dira sa Maya Puro kay Barangay 2 sa siyudad sa Bacolod. Aga pa may pila na ka mga pamilya nga naapektuhan na sining sunog dira sa Maya area. So initially, base diri sa report sa Bacolod City Fire Station, may rasang 5 ka mga balay nga totally burned, kaga isa ang partially burned. Kasunod sa ning sunog pasado alas 2 kay nasang kagahon. Mayo lang man gani because nagaulan na balahali na kagabi. Aba ning nagtingalahan na gid sa mga pumuluyo dira sa area kaya golpeada lang nga nagatuhaw ang kalayo. Di syempre alas 2 nagkuan nga na panas no nang mahamuok pabala ang imo nga tulog. So may pila man ka mga residente dira kaina ang naka-aago mabalas ang burns o kung napaso sila. Kadunga na sining sunog bata kwanta na karon ng report sa may punong barangay sang barangay 2 punong barangay Imelda Bangwanga. Kaya tiyan mo na isa sa mga ginapangayo sa mga pumuluyo dira ang donasyon ng pagkaon abi kay nakaluto naman na sila kaina maski na arroz caldo lang dira para nga masaluhan sa mga pumuluyo. However, kung masunugan na kabi tanan mo gid nga pagkabotang malabon gid sang kalayo. Aba na siling nila nga okay lang gani makawatan ka sang 15 ka beses. Hindi ka lang makamasunugan kaya sipot agad. Abay sa rapang at imayaras ang pag-ulan-ulan na rin naman kagabi. May mga pagdaraw-dan daw sa palakabahin sa syudad sa Bacolod. Ilabi na kay nasang kagahon dari sa may flyover balas sa Barangay Bata. Alapit na gidira sa may northbound terminal. Nagasaka man ang rebel sa tubig dira. Sa ato sa nga Facebook page, may raman sa mga nagpadala sa litrato nga ila sa lugar ang nag-eksperyensya man sa pagbaha. Antas man ang alas 4 sa kagahon bago daw sa tayuyo ng pagatupa sa ulan. Hindi na naton nga daan sila maintindihan ang lakad sa panahon subong due to climate change. Abo ning subong dry season o summer season kon tani pero may low pressure area kag mayara pa sang tropical depression nga sagwa sang Philippine Area of Responsibility. Impunto alas 7 na, yari na ang Bombo Network News. At ngayon, ang inyong tagapagbalita. Magandang umaga Pilipinas! Sa namang oras sa buong mundo, narito ng Bombo Network News Morning Edition. Ngayon po ay araw ng Biyernes, ika-8 sa buwan ng Abril taong 2022.
ulo ng ating mga balita. Itong mga local officials na sangkot sa umunay vote buying, pinagpapaliwanag na po yan ng Department of Interior and Local Government. Sa international news naman, ang Group of Seven Nation magpapataw rin ng mga bagong economic sanctions laban sa Russia. Ang LTFRB at iba pang ahensya ng gobyerno nagpulong na bilang pagkahanda raw sa Oplan biyaheng Ayos Semana Santa. Listahan naman ng mga hotline numbers ng DOTR at itong mga attached agencies na maaring tawagan ng publiko sa darating na Holy Week inilabas na. Ang PNP Internal Affairs Service naman inendorso na ang pagsibak sa pwesto ng 8 pulis na sangkot sa Pampanga robbery. Abogado naman nakaligtas matapos inambus doon sa Cotabato City. At sa ating pong sports balita, itong American undefeated boxer na si Floyd Mayweather naghahanda na raw para sa kanyang muling pagbabalik sa boxing ring. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga tagapaghatid balita. Ako si Bombo Everly Rico. At ako naman si Bombo Gerald Biulep, at ngayon sa detalye ng ating mga balita. Nakatakda raw mag-deploy ang National Capital Region Police Office o NCRPO ng 11,000 police officers sa kasagsagan ng Holy Week sa susunod na linggo. Sinabi ni NCRPO spokesperson Police Lieutenant Colonel Jenny Texon, ang mga pulis ay magbabantay sa mga simbahan, transportation hubs, maging sa mga tourist destinations. Ang mga pulis ay ide-deploy para mapanatili ang kaayusan at katahimikan sa kasagsagan ng Semana Santa. Una rito, iniulat ng PNP na tumaas itong kaso ng robbery at theft sa Manila dahil sa pagluluwag ng restrictions. Samantala, sinabi naman ni Philippine Coast Guard spokesperson Commodore Armand Balilo na naka-heightened alert na raw ang mga ito simula sa Abril 11 o sa Lunes. Nagbigay na rin ang Department of Transportation ng hotline sa publiko para sa aviation, roads, transport, itong railways at maritime bilang paghahanda na rin sa Holy Week. Samantala, yung mga ahensya ng gobyerno daw na makupad yung pagtugon sa pangangailangan ng OFWs kinalampag po yan at binalaan ni Pangulong Duterte. By report, si Bombo Raymond Pineda. Bombo Gerald, live tayo ngayon dito sa Consular Office ng Department of Foreign Affairs sa Parañaque City, kung saan ay exact dito tayo sa may pinakadulo na halos ng pila ng ating mga kababayan na nag-apply o kaya ay nagpaparenew ng kanilang mga passport. At ito ay halos nasa 500 metro na ang haba ng pila. At yung aking sa likuran ay ito yung mga nakapila na meron ng mga appointment numbers, Bombo Gerald. At yung sa aking bandang kanan, yung mga nakaupo at naghihintay pa ay sila yung mga kahapon pa raw dito na natulog, nagpalipas ng gabi at naghihintay na makakuha ng kanilang numero sa kanilang pila. Bombo. Yes, Bombo Raymond. Ni Pangulong Duterte ang mga ahensya ng pamahalaan na nangasiwa ng mga dokumentong kailangan ng migrant workers. Ayon sa Pangulo, napapanahon ang pagtayo ng OFW Center para nasa isang lugar na lamang ang pupuntahan ng mga OFWs na kailangan maglakad ng mga dokumento. Maring bili ng Pangulo, huwag nang pabalik-balikin pa ang mga OFW at ibigay agad sa loob lamang ng isang araw ang lahat ng kailangang mga papeles. Binigyan din ng Pangulo na walang pera ang mga migrant workers, kaya nga sila ay nag-apply ng trabaho sa abroad, kaya hindi niya dapat pang pinabalik-balik at pinaghihintay ng matagal ang mga ito. Kung hindi niya maiwasan pabalikin, dapat ay bigyan sila ng eksaktong araw at oras para bumalik, at pagbalik ay dapat ihanda na ang kailangan nilang dokumento. At sinabi pa ng Pangulo na hindi siya nagkulang sa mga ibinigay na mga computers at ilan pang mga kagamitan para maproseso yung mga requirements ng ating mga OFWs. At sinabi niya na siya ay paalis na sa kanyang pwesto, at kung sakali na hindi tumalima yung mga kinaukulang mga ahensya, mga opisyal ng pamahalaan, ay kanya raw sila isasama sa kanyang pagbaba sa pwesto. Narito ang bahagi ng pahayag ni Pangulong Duterte. Yung masakit sa akin yung saan ituro
You have to go to the NBI, then you have to go to the BIR, then you have to go to BIR. Ilang equipments na nabili ko para sa inyo? So, where's the service that we want? Maglagay ka doon ng isa. So, lahat ng opisina na kailangan or who may have to intervene in the papers of the migrant workers, kailangan nandoon sila. Ang migrant workers hindi pwede walang pera yan. And it is very tiring because they have no private cars, they have to travel public conveyances, and then they cannot complete the papers pabalik-balik. Yan ang ayaw ko. Yung pabalik-balik. Come back tomorrow for this. Pagdating doon, meron pa naman bago. Yan ang gusto ko magmura. Kasi nandito lang tayo sa I suppose that this is a religious gathering to give our thanks to the Lord for giving us so much stupid people in government. Ayan ang ayaw ko. Yan, Bombo Gerald, yung bahagi ng pahayag ni Pangulong Duterte. At ito, ipakita lamang natin, yung nasa aking kanan, yung ating mga kababayan na simula pa kahapon, yan, ay nakapila na sila. Makikita nyo sa ating live video, Bombo Gerald, yung mga kababayan natin na nakaupo at ito ay nahiga na lamang sila natulog sa kanilang dala-dala o mga hiniram na siguro na mga karton para magpalipas ng magdamag sa gitna ng pag-ambon pa kagabi at yung malamig na magdamag, Bombo Gerald. At ang problema nila ay yung pagkain at yung inuming tubig. Marami dito yung mga kababayan natin mula sa Jensan, sa ilan pa mabahagi ng Visayas, at sa Luzon, may mga taga-Tarlac na nakausap natin. Pakinggan natin yung bahagi ng ating panayam kay Ginang Edis Tubio, ang siyang kumakatawan na parang spokesperson nila, yung ating mga kababayan dito, Bombo Geralda. Actually, sir, 7 o'clock mayroon nag-ano dito, nagpila. And then, hanggang ngayon dito natutulog, danas yung kahirapan, Dapat ang DFA, gagawa sila ng paraan or i-adjust nila yung oras na pwedeng papasukin ng tao kasi hindi nila ma-accommodate lahat ng pumipila. Pero mo, for releasing last, aabot ng 3 days. So, which is unfair doon sa kumukuha ng mga apostel number. For example, 1 day kukuha ng number. The 2nd day, appearance. The 3rd day, releasing. Which is, nahirapan ng mga tao. Lahat na lang kumaga complain ng tao, walang nangyayari. So useless din ang yung mga balita na walang aksyon. Dapat sana, pag sila ng ganitong sistema, dapat nasa maayos. Kasi hindi naman lahat ng kagaya yan. Danas ko yung lamig. Pag nagkasakit kami, mas lalo, the more ang gasto. So dapat, sana naman ang government. Yan, yung bahagi ng nagkakaisang mga sentimento, hinaing at reklamo ng ating mga kababayan na galing pa ng probinsya sa pamagitan ng kanilang kumakatawan sa kanila, si Ginang Edis Tubio. Siya kasi yung medyo vocal at yung iba, siyempre, alam mo na, Bombo Gerald, kapwa natin mga probinsyana, nahiya kanina. Pero marami tayong nakapanayam din ng mga off-cam na talagang ganun pa rin yung kanilang sentimento at hinaing sa gobyerno. At bilang tao, bilang probinsyano, talagang kung hindi ka man lumo, ay manggigil ka kung mapakinggan mo, Bombo Gerald, yung mga kwento ng ating mga kabayan dito na naghihintay na maproseso yung kanilang mga requirements para makapag-abroad, Bombo Gerald. Paano kapag umulan dyan ngayon, Bombo Raymond? May mga dalabang payong or panangga sa ulan yung mga kababayan nating naghihintay ngayon dyan, Bombo Raymond? Walang-wala, Bombo Gerald. Ang ginagawa na lamang daw sila ay nakikiusap, makikisilong sa ito, mayroong gasoline station at ilang mga katabi na coffee shop
doon na lamang sila nakikisilong pansamantala. At pag tumila ang ulan, ambon, lalabas sila ulit dito sa may kalsada at daldala yung kanilang karton. So talagang kalunos-lunos ang dinaranas dito ngayon ating mga kabayan na tinuturing pa natin na mga bagong bayani, Bombo Geralda. Okay, Bombo Raymond. Okay, so yan yung ating ipaparating din sa ating mga kinaukulan. Sana makinig sila sa Pangulo Duterte at lalo na sa ating mga kababayan. Live mula sa DFA Consular Office sa Parañaque City. Bombo Raymond Tinasa nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Sa karagdagan pang balita, nakahanda namang ipatigil ni Pangulong Rodrigo Duterte ang operasyon ng e-sabong o online sabong sa bansa sa isang kondisyon. Ito ay kung mapapatunayan na ang mga manlalaro nito ay nagsasangla na ng kanilang mga personal na ari-arian ng dahil sa pagkalulong dito. Ipinahayag ito ni Pangulong Duterte sa kanyang naging talumpati sa groundbreaking ceremony ng Overseas Filipino Workers Center na ginanap nga doon sa Las Piñas City. Ayon sa Pangulo, handa siyang isakripisyo ang bilyong-bilyong posibleng kitain ng gobyerno mula sa e-sabong. Paliwanag ng Pangulo na pinayagan lamang niya ang naturang sabong dahil nakapagbibigay ito ng nasa 340 million pesos na kita kada buwan na kinakailangan naman ng pamahalaan bilang pangtustos sa budget ng bansa. Samantala, hindi man binanggit ang usapin hinggil sa kaso ng mga nawawalang sabongero, ay inatasan na ng Presidente ang pulisya na resolbahin ang krimen na kinasasangkutan ng maraming personalidad. Narito pa ang pahayag ni Pangulong Rodrigo Duterte. You know, in e-sabong, baka nagduda kayo. I don't know anybody there. It's a transaction by Pagcor. Pinayagan ko lang. I have the ultimate word on it because it gives us 340 million a month. Kailangan ko ang pera for those expenses na wala sa budget. Hindi mo makuha sa budget, so you need money from the outside sources. Kung nasa budget yung kailangan, the purposes for it, the money will be spent. O yan. Ngayon, at the end of the year, if I have the billions at 640 million a month, yun ang maitulong ko kaagad. Yung pandemic na ubos ang contingency plan ko, pati yung intelligence fund. Ang problema ganito, I have heard, itong mga ito, nagpupusta lahat. Nagsasangla na para magpusta. Yun ang sabi ng tagalabas. Na if it is true, then hihintuin ko yan. Masigurado ninyo, before I go, I will stop it. Kung totoo. But I have to sacrifice, I said, the billions that we would have earned kung nandyan yan. So it's a police work. Magtrabaho kayo, solve the crime. Una na ngang hiniling ng mga senador na suspendihin ang operasyon ng e-sabong na dahil pa rito sa umano'y kaso ng 31 mga nawawalang sabongero. Samantala, pinagpapaliwanag na ng Department of Interior and Local Government ang ilang local officials na sangkot umano sa vote buying. Ayon kay DILG Secretary Eduardo Anyo, nagpadala na ng notice to explain ang kagawaran sa tuwing nakakatanggap sila ng mga impormasyon na may nagaganap umanong vote buying. Ito anya ay bilang pagtulong sa ginagawang investigasyon at paghain ng kaso ng Commission on Elections tungkol pa rin sa nasabing iligal na gawain sa pamagitan ng pangangalap pa ng maraming impormasyon. Minado rin naman ang kalihim na may mga natatanggap din silang mga ulat ng vote buying na tanging larawan lamang ng mga opisyal ang laman na tila dinoktor pa. Samantala, nagbabala naman si Anyo sa lahat ng mga kandidato na mahigpit na ipinagbabawal ang paggamit ng pondo ng taong bayan, gayon din ang iba pang mga pag-aari ng pamahalaan para lamang sa kanilang mga pangangampanya. Pinaalalahanan din niya ang mga barangay officials na huwag nang makisali pa sa anumang uri ng pangangampanya para sa mga tumatakbong kandidato para sa halalan at bagkus ay manatiling patas at hindi dapat gamitin ang kanilang kapangyarihan at impluensya para sa paghihikayat ng mga botante. Kung maalala ay ganap ng binuo ng COMELEC itong task force kontra bigay
na naglalayong sugpuin ang mga aligasyon ng vote buying ngayong panahon ng kampanya para pa rin sa darating na halalan. Kaugnay ng nalalapit na halalan, mas maraming guro, mas kampanteng na mga siwa sa nalalapit na halalan sa pagdaragdag po ng kanilang mga honoraria. At itong health concern naman, sensitive ring binigyang pansin ng mga miyembro ng Electoral Board o itong Election Board. May report si Bombo Dennis Sameto. Mas malaki ang kumpiyansa ngayon ng mga guro ng mga ngasiwa dito sa darating na eleksyon. Yung tinatawag na Electoral Board dahil nga sa nakasad na pala sa resolusyon ng Commission on Elections yung kanilang matatanggap na honoraria kasunod nga ng mga pagbabago at maliban doon sa adjustment ay mas matitiyak ngayon yung kanilang secured na mapupunta talaga ito sa kanila dahil nagkaroon na ng mga pag-uusap hinggil dito at may pondo na rin na panggagalingan ang naturang salaping ipagkakalob sa mga guro na siyang mga ngasiwa dito sa nalalapit na eleksyon. Matatandaan na dati ay nagiging malaking problema ang delayed na pagbibigay ng naturang pasahod para doon sa mga guro na nagtataya ng kanilang buhay sa panahon ng eleksyon dahil nga kabi-kabila ang banta, bunsod na rin ng mga aligasyon ng pandaraya, sila pa ang napupuruhan ng mga demanda at reklamo ng ilang grupo at ng mismong mga politiko. Kaugnay nito, naniniwala si Teachers Dignity Coalition Chairman Benjo Basas na mas kokonti ang isipin ngayon ng mga guro pero tutok pa rin doon sa usapin ng aspetong pangkalusugan lalo't nananatili pa rin naman tayo sa COVID-19 pandemic. Narito ang bahagi ng pahayag ni Benjo Basas, ang chairman ng Teachers Dignity Coalition sa panayam ng Bombo Radio Philippines. Yung sinasabi po na assurance na tataasan yung aming allowance ng mga teachers po natin na upo bilang members ng Electoral Board ay nasa ano na po ito, no? Nasa resolution na po ito ng COMELEC, no? So from the previous po, no, na 6,000 para sa chairman at 5,000 para sa members, no. Ngayon po ay lumalabas 7,000 sa chairman, no, at 6,000 sa members. Tapos meron pong 3,000 ano na allowances po to travel, no, anti-COVID, communication, ano. So all in all 3,000 po 'yan, ano. Kaya po ang total po niyan ay 10,000 for chair and then 9,000 for our members, no. Yun pong tinatawag. Dati kasi Board of Election Inspector ang tawag natin dito, no. Ngayon po Electoral Board, no. Meron niyang 3 miyembro, chairman, yung poll clerk at saka yung 3rd member. Yan ang bahagi ng exclusive interview ng Bombo Radio kay Benjo Basas, ang chairman ng Teachers Dignity Coalition. At inaasahan nga na magkakaroon pa ng ilang mga pag-uusap hinggil naman sa iba pang concern ng mga guro. Pero ngayon ay mas kampante umano sila at inaasahan na positibong magiging tugon ng poll body doon sa kanilang mga request, lalo't ito naman ay para sa pagpapabuti ng eleksyon. At samantala, Bombo Gerald, pagdating naman sa vitamins ng mga kids, alam nyo ba na may Cherry Pear Syrup fortified with zinc dahil ang mga mamis di papayag sa pwede na. Kaya naman, ang Cherry Pear ay gumawa ng Cherry Pear Syrup fortified with zinc. Isa ito sa mga vitamins made by Cherry Pear na para talaga sa mga kids. Ang Cherry Pear Syrup fortified with zinc ay lemon-flavored syrup na may CGF, may lysine, may taurine at zinc. Goodbye dun sa pwede na dahil ika nga nila pagdating sa kalusugan ng mga kids, Moms knows best. Mahalagang paalala, ang Cherry Pear ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Bombo International News. Nagkakaisa na rin po itong tinatawag na Group of 7 Industrialized Nation na magpataw pa ng panibagong kaparusahan laban pa rin sa bansang Russia. Kaugnay pa rin ito ng mga ginagawang pananalakay ng Russia sa bansang Ukraine na sanhi naman ng pagkasawi ng daan-daang mga sibilyan dito. Nakasaad sa isang statement na nagkasundo ang G7 leaders na ipagpawal ang anumang bagong investment sa mga pangunahing sektor ng ekonomiya ng Russia kabilang na itong energy sector. Bukod dito ay palalawigin na rin nito ang export ban sa ilang mga produkto ng Russia at hihigpitan din ang mga restriction na ipinatutupad sa mga Russian banks at state-owned companies.
Target din ng G7 nation na pahinain ang kakayahan ng defense sector ng Russia na ipagpatuloy ang ginagawang digmaan ng Russian military at gayon din ang pagpapataw ng parusa sa mga miyembro ng pamilya ng mataas na opisyal ng nasabing bansa na sumusuporta raw sa ginagawang aksyon ni Russian President Vladimir Putin. Minadali na rin nila ang pag-alis ng kanilang dependency sa Russia oil, lalo na kabilang ito sa mga ban na ipinatutupad nila upang gipitin ang nasabing bansa. Sa mga karagdagan pang balita mula sa ibayong dagat, nagkasundo ang majority ng United Nations General Assembly na suspindihin ang Russia sa UN Human Rights Council. Sa kabila ito ng mga aligasyon ng kalupitang ginagawa ng Russian soldiers sa kanilang pagsalakay sa bansang Ukraine. Nakasaad sa draft ng isang resolution na maaaring suspindihin ng General Assembly ang rights of membership ng isang miyembro ng Human Rights Council na gumagawa ng mga paglabag sa international humanitarian law. Ayon kay US Ambassador Linda Thomas-Greenfield, walang karapatan ng Russia na maging miyembro ng isang samahan na ang pinakalayunin ay isulong ang karapatang pantao. Ito ay matapos anya na masaksihan ng lahat kung gaano kaliit ang pagrespeto ng Russia sa human right at ang paglahok daw nito sa Human Rights Council ay nakakasira sa kredibilidad ng Kongreso. Samantala, bilang tugon dito ay nananawagan si Russian Ambassador to the United Nations Gennady Kuzmin na mga miyembro ng Estado na i-reject ang naturang resolution sa kadahilan ng magtatakda lamang ito ng dangerous precedent. Sinabi din ni Kuzmin na ang ginawang aksyon na ito ng UN General Assembly ay isang pagtatangka ng Estados Unidos na panatilihin ang kanilang dominant position at total control upang ipagpatuloy ang binabalak nitong human rights colonialism sa international relations. Naniniwala po ang Philippine Statistics Authority o PSA na dahil sa alert level system ay marami nang nagkaroon ng trabahong mga Pinoy matapos tamaan ng pandemic ang bansa. Ayon sa PSA, ito ay matapos mag-settle itong unemployment sa bansa sa 6.4% sa buwan ng Pebrero. Pero ang bilang naman ng mga jobless Filipinos noong buwan ng Pebrero ay pumalo na sa 3.13 million na mas mataas sa 2.93 million na naitala noong Enero. Sa kabila nito ay pinaliwanag ng PSA na ang unemployment rate noong Pebrero ay mababa sa 8.8% o 4.9 million unemployed na mga Pinoy noong Pebrero 2021. Ang pagbaba naman daw ng unemployment ay dahil sa epektibong pagpapatupad ng alert level system ayon kay Communications Secretary Martin Andanar. Ipinagbalaki rin ni Andanar na ang kasalukuyang employment situation sa bansa ay nagpapatunay lamang umanong epektibo itong pandemic response ng kasalukuyang administrasyon. Pero sa kabila nito, kailangan pa rin daw na pag-igihan ng ating pamahalaan ang kanilang effort sa magaganap na trabaho, itong magbigay ng trabaho sa mga unemployed. Dagdag pa ni Andanar, ang pagpapatupad daw ng Alert Level 1 sa ilang bahagi ng bansa ay magiging daan para sa pagbubukas ng mas maraming trabaho. Kung maalala, ang Metro Manila maging ang 56 na iba pang syudad at probinsya maging ng 100 component cities at municipalities ay nasa ilalim na ng Alert Level 1 simula ngayong buwan ng Abril. Ang nalabing bahagi naman ng bansa ay nasa ilalim na rin ng Alert Level 2. Samantala, eksaktong 31 araw na lamang bago ang nalapit na eleksyon sa Mayo, umabot na po sa 2,385 ang mga nahuling lumabag sa ipinatutupad na election gun ban ng Commission on Elections sa buong bansa. Ayon po yan sa PNP. Mula sa dating data ng PNP, nasa kabuang 2,298 na sibilyan itong lumabag, 14 itong police officers, 11 namang military personnel, 40 security officers at 22 iba pang mga individual. Nakumpiska naman mula sa mga violators ang kabuang 1,833 firearms, 10,221 na mga bala at 867 na deadly weapons. Nangunguna pa sa may pinakamataas na gun ban violation incident sa Metro Manila na nasa 826. Sinundan po yan ng Central Visayas 267, Calabarzon 285, Central Luzon 184 at Western Visayas na 143.
Patuloy na paalala ng COMELEC sa mga lalabag sa umiiral na gun ban na maaring makulong ng 1 hanggang 6 na taon, madiskwalipika na lumahok sa anumang posisyon sa gobyerno at pagkakaitan ng karapatang makaboto ang mga mahuhuling violators. Samantala, damang-dama na ang tindi ng suporta ng publiko sa kandidatura sa pagka-presidente ni Vice President Leni Robredo matapos na lumabas ang pinakahuling Pulse Asia Survey. Ayon kay sa naturang survey, tumalon sa 24% ngayong buwan ng Marso ang mga gustong bumoto kay Robredo mula sa 15% noong buwan ng Pebrero. Nakita rin sa survey na dumami ng 16% ang mga kabataan habang dumami naman sa 19% ang mga nakatatanda na pumipili kay Robredo bilang susunod na Pangulo. Ayon kay Attorney Barry Gutierrez, ang tagapagsalita ni Robredo, ipinapakita lamang nito na matagal nang nararamdaman ang tindi ng suporta para kay Robredo sa mga rally at pagtutulungan ng mga volunteer groups ng iba't ibang probinsya para ikampanya siya. The Vote 2022 Campaign Trail Update. Nasa Cavite kahapon itong tandem ni na Presidential Candidate Calio de Guzman at Vice Presidential Candidate Walden Bello kasamang ilang grupo ng mga manggagawa. Sinabi po rito ni na De Guzman at Bello na hindi sila apektado ng mga resulta ng surveys. Dumalo naman ang tandem ni na Manila Mayor Isko Moreno at Dr. Willie Ong sa isang courtesy call kay Governor Wilter Palma sa Zamboanga, Sibugay, Capitol. Kahapon po yan, nagsagawa ng motorcade naman si Presidential Candidate Senator Manny Pacquiao sa Antipolo City kahapon kasama po ang asawang si Jinky at kanyang ina na si Mami Dionisia. Dumalo rin si Pacquiao sa isang community forum. Sa Bogo City, Cebu, nagtungo rin si Presidential Candidate Senator Ping Lacson kahapon kasama si Senatorial Candidate Emmanuel Piñola. Dumalo sila sa isang town hall meeting sa lugar. Wala namang lakad si Presidential Aspirant Bongbong Marcos. Sa ibang balita naman, inalis na ng kumpanyang Meta ang nasa mahigit 400 Facebook accounts at pages ng mga umano'y hacktivist bilang isang mga grupo na may kaugnayan umano sa New People's Army. Ito ay bilang pagsugpo ng nasabing social media giant na nagpapatuloy na malawakang pagkalat ng misinformation at historical revisionism. Sa isang statement ay pinaliwanag ni na Facebook Threat Disruption Director David Agranovich at Aidan Hoy na Meta's strategic response in the Asia-Pacific region na ang mga nasabing hacktivists ay ang mga nasa likod ng distributed denial of service na umaatake at sumisira sa mga lehitimong sites at news pages. Sinasabi rin na ang nasabing mga Facebook accounts, pages at groups ay lumalabag umano. Ang mga ito sa itinakdang community standards ng nasabing social media giant. Ayon naman kay Agranovich, ang naturang hakbang ay produkto ng bagong polisiya na ipinatutupad sa bansa na naglalayong bigyan ng kaukulang aksyon ng mga grupo at networks na gawaing palawakin pa ang mga mapaminsalang gawain ng kanilang mga miyembro sa pamamagitan ng social media. Bukod pa rito ay nag-aalok din anya ang mga hacktivists ng cybersecurity services upang protektahan ang mga website mula sa mismong iba't ibang uri ng pag-atake. Una rito ay nagpahayag na nga ng katiyakan sa publiko ang Meta na handa ito sa anumang posibleng pagbaha ng mga misinformation, hate speech, misleading at mapaminsalang content lalo na ngayong papalapit na ang araw ng halalan. Sa mga sandaling ito po, makakasama natin itong Acting Secretary ng Department of Information and Communications Technology na si Monica Intik. Magandang umaga po sir. Live na po tayo sa Bombo Radio Philippines nationwide, worldwide. Magandang umaga po natin mo kayo. Opo sir, una po sa lahat, kumusta po kami dito sa paghahanda ng DICT siyempre matapos niyang pumirma rin ng Memorandum of Agreement sa Commission on Elections. Kumusta yung paghahanda po ninyo dito sa nalalapit pong halalan? Ang ating pakikipag-ugnayan with COMELEC ay para sa tatlong bagay. No? Una, tayo ang mag-host ng precinct finder kung saan mahanap ng mga tao ang mga mamamayan natin kung saan nila mahanap ang kanilang presinto at saka yung polling center na
nakalaan para sa kanila. Pangalawa, tayo rin na mag-host ng election results. Yun, hindi tayo live. Hindi live yun pag malapit na ang ating halalan. At pangatlo, gagamitin dito sa unang pagkakataon ngayon, yung digital signatures para sa NCR, Cebu at Davao, kung saan i-digitally sign ng ating mga electoral board ang pagpapadala ng mga election returns papunta sa ating mga canvassing center. Opo sir, mainit pa rin usapin itong sinasabing pagkahak o yung pagkakaroon po ng data breach sa sistema ng halalan. Maki-update po kami dito sir, itong sinasabing data breach. Una sa lahat, hindi na-hack ang servers ng Comelec. Yung nabalitaan is a data breach on the service provider at sa kanilang internal systems yun, no? Parang corporate system nila yun. Walang kinalaman sa ating eleksyon. So, hindi ang Comelec ang nahack. So, yung mga data privacy issues doon, pinibigay na natin sa National Privacy Commission para tingnan nila. At saka yung purported naman na data breach ay na cybercrime na nagawa sa kanila, ay pinapaimbestigan na rin natin pinapaimbestigan na rin ng Comelec sa NBI. Pero nasa jurisdiction yun ng Comelec kasi ang halalan ay sole and independent jurisdiction of the Commission on Election. Opo Sir Bay, nakikita po ba kayong banta gaya ng cyber attack sa sistema ng Comelec sa nalalapit pong halalan po sir? Wala tayong na papalitaan pang ganun, pagkos lagi tayong nag-iingat. So ang ating pinapangalagaan ngayon ay yung mga applications, web applications, tulad na sinabi ko, Precinct Finder at itong election results ng Comelec na tayo ang nagpo-host. So siguraduhin natin na ligtas ito sa mga cyber attack kasi tayo nga ang mismong nag-host nitong mga apps na ito. So, pinapantayan natin at sinisigurado natin na ligtas ito sa mga atake. Pero tulad na sinabi ko kanina, naging on guard lang tayo. Opo, itong aking partner si Bombo Everly, may katanungan din po sa inyo sir. Bombo Everly, go ahead. Magandang umaga, Secretary Caintic. Matanong ko na rin din po kung hinggil po dito sa update ng programa po ninyong National Digital Infrastructure. Kamusta na po ito, Secretary? Ito yung ating mga programa ngayon para pumilis at pumawi ng ating infrastruktura sa buong bayan, lalong-lalo na sa mga mga kapuluan at saka yung mga tinatawag natin geographically isolated and disadvantaged areas kung saan hirap or unserved and underserved pa rin ang ating mga mamamayan. Kulang o mapagal pa rin ang kanilang access sa kanilang internet. Dito sa ating mga metropolitan cities, medyo okay tayo dyan. Pero ang ating digital infrastructure na program ay para lumawak pa sa lahat ng mga ating mamamayan, lalong-lalo na yung mga nasa mga bundok at saka sa mga malalayong lugar na hindi basta-basta nakakuha ng signal sa cellphone or wala rin silang access sa mga fixed broadband tulad sa atin dito sa mga metropolitan cities. Meron tayong mga fiber na at internet service providers na nakapagbibigay ng mga lalakas na internet. Ito po, Secretary, saang mga lugar po ngayon yung tinututukan ng DICT na may hina pa rin po yung komunikasyon, lalo na't palapit na rin po itong halalan at sa automated election, kailangan po talaga itong malakas at stable po na internet para maipadala po ang mga data sa Comelec, Secretary? Sa mga region ng Region 8, mga Region 2, Region 1, kasi gulo-gulo-gulo yun, lalo na sa file. At sa ating bagong ating ban, Bangsamoro Autonomous Region, kulang pa rin ang internet dyan at saka sa mga Region 9. So marami pa tayong mga region na kulang pa rin ang ating infrastruktura pang-digital. Okay, Secretary Manny, para po maintindihan po ng ating po mga listeners, ano po ba yung mga inilalagay po ninyo sa iba't ibang rehiyon sa bansa para lumakas pa lalo ito pong ating internet connection po sa ating bansa po, Secretary? Ang tutok natin, kuya, is yung paglatag ng mga fiber optic cable
para pwedeng yun ang pagdadaluyan ng ating mga internet. Sa mga lugar na kulang pa talaga o tapos pa sa ating infrastruktura, ganyan, yun ang ating tututukan at tubuhusan ng pansin at tubuhusan din ng atensyon at tubuhusan ng budget para may latag ang ating mga fiber optic. Yun talaga ang tutok ng fiber optic cables sa mga lugar na kulang at wala. Opo, Secretary, mga ilang percent na po yung natatapos dito sa paglalagay nyo ng mga fiber optic cables na ito at kailan matatapos ito, sir? Actually, halos kauumpisa pa lang natin dyan. Bago lang nailaan na laanan ng tamang budget yan. So, ang inuna muna natin is yung National Highway or National Digital Highway. Tapos, susunod tayo sa mga regional links. So, ang mga regional network. So, ang tansya namin, nasa mga 3 taon pa yan na tuloy-tuloy na pagtatrabaho. Opo, sir, anong mga rehiyon pala itong binibigyan nyo ng prioridad para mabigyan ng mas malakas na internet po, sir? Sabay-sabay naman, spread out naman. Pero hanggang hindi natin ipadali yung ating national fiber backbone, medyo may kamahalan yung ating internet na ipapadali dyan. So, sinututukan natin muna yung mga mahahagip na nitong una nating phase, which is Region 1, 2, 3, 4A, NCR, hanggang Region 5. At saka sa bandang Hulyo, mapapaabot na natin ito sa Allen Samar. So, mag-uumpisa na tayo magpapadali sa Region 8, sa Eastern Divide. Opo, may mga nagtatanong po dito, bakit nagkaroon ng ganitong infrastructure program? Ano po yung purpose, pinaka-purpose dito po, Secretary? Ang ating, hindi natin mapagkakailan na nag-online na lahat tulad ngayon. Sa Zoom meeting tayo. So, lahat ngayon, pinagawa na natin online live pa. At lagi tayong nagtatawagan, may video na. So, kulang kakapusin tayo para mahina yung ating ipapadalo ng internet. So, kaya natin ito ginagawa yung infrastruktura na ito kasi habang lumilipat na tayo dito nasa new normal na tayo, kailangan natin na mabilis na internet. At hindi lang mabilis, gusto natin na hindi papatay-patay. Okay po. Sir, kumusta rin po pala itong pagkikipag-ugnayan nyo ngayon sa kumpanya ng pinakamayaman na po ito na tao ngayon sa buong mundo, si Elon Musk, yung kanyang Starlink po na siguradong magpapaganda pa sa serbisyo ng internet dito sa Pilipinas, Sec Manny? Nakipag-meeting ang ilang mga kagawaran, kasama na ang DTI, ang Securities and Exchange Commission at pumisita na rin sila sa amin sa DICT. Ang kailangan nila ngayon is matapos muna nila yung mga kailangan paperworks para makapag-incorporate sila, lalong-lalo na naumpisahan na nabuksan yung ang pagpasok ng 100% foreign ownership dulot ng PSA amendment, Public Service Act amendment. Pero kailangan nila tapusin yung pag-incorporate, pag-apply ng mga tamang permits para makapag-umpisa silang magtayo ng kanilang mga infrastruktura at may pamahagi nila ang kanilang mga servisyo sa ating mga. With that, maraming salamat po sa oras na ibinigay nyo sa Bombo Radio Philippines, sa Acting Secretary ng Department of Information and Communications Technology na si Sir Manny Caintic. Magandang umaga po, sir. Magandang umaga po. Si Tito Soto ang Vice President ko. Hindi porque Soto ako, kundi dahil alam ko ang totoo. Ang totoong magagawa na sa gobyerno at sa pamilyang Pilipino. May karanasan, katapatan, kakayahan, subok na malalapitan. SP to VP, seryoso sa trabaho. Hindi nyo na maitatanong sa tatay ko, kaya itanong nyo na lang sa Senado. Soto for Vice President. Political advertisement paid for Viceres C. Soto III, 2 Grayson Street, Barangay White Plains, Quezon City. Political advertisement paid by Marvic C. Soto, Unit S. Manato Square Building, Tomas Manato Corner, Scout, Madrinan, Quezon City. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Yung LTFRB maging yung ibang ahensya ng pamahalaan nagpulong na para dito sa paghahanda sa opla na biyaheng ayos ngayong Semana Santa. Nasa linya si Bombo Annalise Soberano.
Nakipagpulong ang Land Transportation, Franchising and Regulatory Board o LTFRB sa mga kinatawan ng Land Transportation Office, Metro Manila Development Authority, Interagency Council on Traffic, Philippine National Police Highway Patrol Group at mga local government units dito sa Metro Manila kahapon bilang paghahanda sa Oplan Biyaheng Ayos Semana Santa na magsisimula sa April 8 hanggang April 18. Napagkasunduan sa nasabing pagpupulong ang magiging gawain ng bawat ahensya bilang parte ng stratehiya para paigtingin ang seguridad sa mga terminal sa mga susunod na araw kung kailan inaasahan ang biglang buhos ng mga pasaherong uuwi sa kanilang probinsya. Natukoy rin sa pagpupulong ang mga lugar sa bawat terminal kung saan ilalagay ang malasakit help desk na gagabay sa mga pasaherong babiyahe ngayong Semana Santa. Nagsimula naman kahapon ang pag-inspection ng team na galing sa Technical Division at Franchise Planning and Monitoring Division ng LTFRB sa mga terminal na inaasahang pupuntahan ng mga pasahero. Kabilang sa mga ininspeksyon ng ahensya ang mga Integrated Terminal Exchange na nakatalaga sa start at end point ng mga provincial bus. Tiniyak ng LTFRB na maayos ang pasilidad ng mga naturang terminal at sumusunod ang mga ito sa public health safety protocols upang masiguro ang kaligtasan ng mga pasahero. Base sa inilabas na Memorandum Circular na number 2021-051, ang mga sumusunod na Integrated Terminal Exchange ang pinapayagan na magbaba at magsakay ng mga pasahero. Ito ay ang North Luzon Expressway Terminal, Parañaque Integrated Terminal Exchange o PITX, Santa Rosa Integrated Terminal at Araneta Center Terminal. Pinapayagan naman ang mga provincial bus na gamitin ang kanilang private terminal based sa window scheme na ipinapatupad ng MMDA mula alas 10 ng gabi hanggang alas 5 ng umaga. Ang Oplan Biyaheng Ayos Semana Santa ay taunang operasyon ng LTFRB katuwang ang ibang ahensya ng pamahalaan. Pinapaalala ng ahensya sa mga driver, operator at pasahero na sundin ang alituntunin ng LTFRB lalo na sa mga itinakdang sakayan at babaan ng mga provincial bus. Papatawan ng kaukulang parusa ang mga driver at operator na mahuhuling lalabag sa mga nasabing pulisiya. At ibang paghahanda naman, kabilang paghahanda sa inaasahang pagbuhos ng mga biyahero sa mga terminal, pantalan at paliparan, naglabas ang Department of Transportation ng mga hotline numbers kung saan pwedeng tawagan ng ating mga kababayan. Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Samantala naman, nilinaw ngayon ng Department of Labor and Employment o DOLE na hanggang sa ngayon ay suspendido pa rin ang deployment ng mga overseas Filipino workers sa Saudi Arabia. Agad nag-issue ang ahensya ng paglilinaw matapos ngang lumabas ang Peking Advisory na may petsang Abril 4 ngayong taon. Kanakasaad sa Peking Advisory number 69 series of 2022 na lifted na umano ang deployment ban sa Kingdom. Sinabi ni DOLE Information Publication Service Director Rolly Francia na fake daw ang naturang advisory at walang inilabas ang DOLE na ganitong kautusan. Ayon kay Francia, layon lamang umano ng Peking dokumento na lituhin ng publiko at ang mga manggagawa na nais nang magtungo sa Saudi Arabia. Dagdag ng opisyal na kinumpirma raw ni Philippine Overseas Employment Administration Chief Bernard Olalia na wala itong pinirmahan o inisyong advisory. Sa ngayon, nagpasaklolo na rin daw ang DOLE sa mga otoridad para tuntunin ang source ng bogus advisory. Noon ngang Nobyembre ng nakalipas na taon, ipinag-utos ni Labor Secretary Silvestre Bello III sa Labor Attaché ng Manila sa Saudi Arabia para ihinto ang verification ng bagong kontrata para sa household service workers habang bumubuo naman ang Technical Working Group ng panibagong verification roles para sa kanilang deployment. Nagugat ang naturang issue sa non-payment ng mga sahod at end of service benefits para sa mga OFWs na mayroong 1 o 2 taon na sa Kingdom na nagkakahalagayan ng 4 billion pesos. Wala raw dapat ipangamba ang publiko dito sa mataas na kaso ng nakapitan ng tuberculosis o TB sa New Bilibid Prison o NBP.
Ayon kay Bureau of Corrections spokesperson Gabriel Chaklag, ang napaulat na 200 kaso ng pulmonary TB cases sa NBP ay usual na bilang ng TB cases sa loob ng pasilidad. Nilinaw din po ni Chaklag na walang outbreak ng naturang sakit sa National Penitentiary at sinabing na kontrol naman daw ditong naturang kaso at kahit sa kasagsagan pa yan ng mataas na kaso po ng COVID-19 sa loob ng piitan. Paliwanag niya mataas naman daw itong cure rate o yung mga gumagaling sa naturang sakit. Ibig sabihin na kapag mayroong mga nagpositibo ay marami rin daw itong gumagaling. Una rito lumabas ang mga ulat na 200 mula sa 208,000 na persons deprived of liberty sa loob ng pambansang piitan ang na-diagnose na mayroon pong TB. Kinumpirma naman ito ni Dr. Henry Fabro ng Bucor Health Services. Ang lahat daw ng may TBI nasa isolation room na at sumasailalim sa medical treatment. Kasunod po naman ng naturang insidente, magsasagawa na itong Bucor ng mass screening ng mga inmates para maiwasan na kumalat ang naturang virus. Mamaya pa kukuha tayong detalye hinggil sa paglalaan ng 100 milyong piso para sa libreng COVID-19 testing ng mga first-time po yan na job seekers. Ayon po yan sa Department of Labor and Employment. Samantala muna, sa ating pagpapatuloy, isinusulong ni dating Vice President at ngayon senatorial aspirant Jejomar Binay na mabigyan ng dagdag na proteksyon ang mga magsasaka laban sa epekto ng climate change. Ayon kay Binay, ang climate change ang isa sa mga dahilan ng pagtaas ng presyo ng gulay at iba pang mga pagkain at nakakaapekto rin sa pamumuhay ng mga magsasakay o magsasaka. Dagdag pa ni Binay na maaaring magbigay ng tulong ang pamahalaan sa pamamagitan ng dagdag na pondo, technical assistance at paghahanap ng alternatibong pagkukunan ng patubig lalo na sa panahon ng tagtuyot. Narito ang karagdagang pahayag ni former Vice President Jejomar Binay. Bigyan natin ng sapat na pondo, gayon din ng technical at manpower assistance ang mga local governments na nakasalalay ang ekonomiya sa agrikultura. Dapat ring mag-invest ang national government sa research and development, lalo na ang paghahanap na mas matibay na variety ng bigas at iba pang basic food products. Isa ring dapat tugunan ang kakulangan ng pagkukunan ng tubig. Dapat ay maghanap na ng iba pang water sources para tiyakin na sapat ang supply ng tubig para sa ating mga magsasaka. Samantala, todo ang paghikayat ng Commission on Populations and Development o yung tinatawag na POPCOM sa susunod na administrasyon na maging consistent daw sa advokasya ng pamahalaan sa family planning para maipagpatuloy daw itong pag-unlad ng kabuhayan ng mga Pinoy. Base sa data ng POPCOM, lumalabas na sa pagtatapos ng termino ni Pangulong Rodrigo Duterte ay pumalo raw sa 8.1 million Filipino couples. Itong mga partners at individuals ang aware sa family planning practice at usage. Ayon kay POPCOM Chief Dr. Juan Antonio Perez III, ang figure ay 25% na mas mataas o 2 million mula nang magsimula ang administrasyon ni Pangulong Duterte noong 2016. Sinabi rin ni Perez na noong 2016 hanggang 2022 ay nasaksihan daw ng bansa ang mainstream implementation ng Republic Act 10354 o ang Responsible Parenthood and Reproductive Health. Itong naturang batas ay malaking tulong para mapataas ang bilang ng mga nag-avail ng family planning services na 30% mula nang maipasa ito noong 2021. Base sa pinakahuling Field Health Services Information System, kapag pinag-uusapan ng contraceptive methods, ang pills ang nanatiling mas pinipili ng nasa 3.2 milyon na mga kababaihan noong 2020 at mas mataas ng 1 milyon mula ng 2016. Maging ang implants ay nagkaroon din ng significant increase sa paggamit dito mula sa 103,000 ay naging 474,000 ito sa loob lamang ng 6 na taon.
Samantala, nalagpasan na raw ang pasahero noong araw ng Miyerkules ang bilang ng mga pasaherong sumasakay sa MRT o Metro Rail Transit Line 3 noong wala pang pandemya. Ayon sa pamunuan ng MRT3, kabuang 320,844 na pasahero ang sumakay sa MRT line noong Miyerkules na mas mataas sa pre-pandemic average na 250,000 hanggang 300,000 pasahero kada araw noong March 2020. Ang naturang bilang ng mga mananakay umano ang pinakamaraming bilang ng mga pasahero ng tatlong loob lamang ng isang araw mula nang ibalik ang operasyon nito noong Hunyo taong 2020. Pero ayon sa pamunuan ng MRT3, ang mataas na bilang ng mga sumasakay ay dahil na rin sa libreng sakay ng naturang MRT line na sinimulan noong Marso 28 kasabay po yan ng kaarawan mismo ni Pangulong Rodrigo Duterte at magtatagal ito hanggang sa katapusan ng buwan ng Marso. Sa ngayon, mayroong 19 na 3-car ZEC made na CKD trains at 2 4-car na CKD trains na tumatakbo sa MRT3 sa peak hours. Ang bawat 3-car trains na ito ay kayang makapagsakay ng 1,182 na pasahero sa anumang oras, habang ang 4-car trains naman ay kaya namang makapagkarga ng nasa 1,576 na pasahero. Mula naman noong matapos ang rehabilitasyon ng MRT3 ay tumatakbo na ito ng 60 kilometers per hour mula sa dating 40 kilometers per hour. At dahil dito, nabawasan din ang headway o waiting time mula sa dating 8.5 hanggang 9 na minuto na lamang po ngayon ay nasa 3.5 hanggang 4 minutes na lamang. Samantala, Maki, kumusta naman tayo dito sa fuel subsidy na ibibigay dito sa ating mga tricycle drivers? At may report si Bombo Marlene Padiernos. Tinatayang nasa 1.2 million na mga tricycle driver at operator ang target na mapamahagian din ng fuel subsidy program ng pamahalaan. Ito ay ayon sa Department of Interior and Local Government o DILG. Kaugnay niyan ay sinabi ni DILG Secretary Eduardo Anyo ay natasan na nila ang mga local government units na magsumite ng mga pangalan ng tricycle drivers at operators na eligible na makakuha ng naturang ayuda. Ang nasabing listahan ng mga pangalan ay ipapasa sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB na nakatalaga naman sa pamamahagi ng subsidiya para sa mga benepisyaryong mula sa transport sector na lubhang apektado ng mga pagtaas sa presyo ng produktong petrolyo. Ayon sa kalihim, sa ngayon ay may ilang mga LGU na ang nagsumite ng listahan ng mga benepisyaryo sa kanilang tanggapan. At makakatanggap naman ng nasa 6,500 pesos na ayuda ang bawat benepisyaryo ng naturang programa. Magugunitan na kamakailan lang ay inilabas ng COMELEC ang kanilang naging desisyon na pahintulutan muli ang LTFRB na ipagpatuloy ang kanilang fuel subsidy program. Ngunit sinabing maipatutupad lamang itong muli sa oras na mailabas ng komisyon ang resolusyon ukol dito. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Bombo Police Report. Abogado po nakaligtas matapos inambus doon sa Cotabato City. Bakit kaya? May report si Bombo Gary Versas. Nagaligtas sa pamaril ang isang abogado sa siyudad ng Cotabato. Nakilalang biktima na sa Atty. Ronald Torres na residente ng Cotabato City. Ayon sa ulat ng pulisya na pinagbabaril si Atty. Torres sa bahagi ng Santos Street, Barangay Rosa Heights No. 6, Cotabato City habang papauwi ito sa kanyang tahanan galing sa kanyang tanggapan. Pabilis namang tumakal sa mga suspect patungong town proper. Tadtad ng bala ang sasakyan ni Torres na Toyota Land Cruiser. Nakaligtas ang abogado at hindi tinamaan dahil bulletproof ang kaniyang sasakyan. Malaki ang paniniwala ng pamilya ni Torres na posibleng may kinalaman sa kaniyang trabaho ang pamamaril nito. Sa ngayon ay nagpapatuloy ang investigasyon ng Cotabato City PNP sa naturang pangyayari. Nagulat live mula sa Cotabato City, Bombo Gary Puersas para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Boom! Samantala naman, ang City Agriculture Office ng Dagupan sa lalawigan ng Pangasinan nilinaw na walang fish kill o malawakang pagkamatay ng mga bangos sa lungsod. May report ang Bombo Radio Dagupan. Nilinaw ng City Agriculture's Office na walang fish kill o malawakang pagkamatay ng bangos dito sa lungsod ng Dagupan. Ayon kay Teresita Pascua,
ang officer in charge ng City Agriculture's Office dito sa lungsod ng Dagupan na walang naitalang fish kill ngayong buwan ng Abril. Ngunit may mga mangilan-ngilang pagkamatay ng bangus at malaga noong Marso dahil sa pabago-bagong panahon na temperatura na nagpapababa ng dissolved oxygen sa mga isda. Anya, ang insidente ng paggataw na naiulat ay isolated case lamang at hindi masasabing pareho sa lahat ng fish ponds o fish cages sa syudad. Dagdag pa nito, handang-handa ang mga fish pond at fish cage operators sa pabago-bagong klima dahil sa may isinasagawa na rin silang preventive measures para hindi mamatay ang mga alagang bangus. Wala pong mga isolated fish cage na nangyayari sa ating kaibigan. Kung halimbawa may mga reported, siguro noon pa yan. Sa ngayon po wala pong nangyari na. Live mula rito sa Dagupan City para sa Bombo Network News. Bombo Justin Fontanilla Rosete nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent number 1 sa buong lalawigan ng Pangasinan. Basta Radyo. Bombo! Mayroon daw halos 2,000 COMELEC registered OFW sa China. Umaasang maagang malif itong total lockdown para sila po ay makaboto sa pamagitan ng overseas absentee voting. At may report ang Bombo Radyo Iloilo. Hindi pa nakakatiyak ang mga Pinoy sa Shanghai, China kung kailan pa malift ang total lockdown sa lungsod at kung kailan maaaring itutuloy ang overseas absentee voting. Abril 10, nakaschedule ang pagboto ng 1,991 na registered voters sa nasabing lungsod. Ngunit sinuspende ng Commission on Elections o COMELEC-NBank kasunod ng coronavirus outbreak. Ayon kay Bombo International Correspondent Donisha Habiling Moloni, direkta sa Shanghai, record high pa rin ang kaso ng COVID-19 sa Shanghai kasunod ng isinagawang citywide COVID-19 testing. Aniya, maghihintay na lamang sila ng susunod na abiso ng Chinese government at ng COMELEC. Napag-alamang isinasagawa ng personal ang overseas absentee voting sa Shanghai, hindi kagaya ng ibang mga bansa na pinahihintulutan ng pagboto via mail. Manual rin ang vote counting at hindi automated. Dahil sa malawakang nucleic acid testing, nalaman po nila na marami pong mga asymptomatic cases. Kaya itinuloy po nila ang lockdown. Sa ngayon po ay wala pa pong balita kung kailan matatapos ang lockdown na ito. Si Bombo International Correspondent Donisha Moloni, direkta sa Shanghai, China. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo G. Sapadios. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo Basta Radio. Bombo! Bombo International News. Ipinasa na ng US Congress ang dalawang bipartisan na bills na layunin na parusahan ng Russia dahil sa sinimulang digmaan nito laban sa Ukraine. Ito ay matapos na i-anunsyo ni Biden or ng Biden administration ang pagpapataw ng panibagong sanctions sa pinakamalaking financial institutions ng Russia, gayon din sa ilang matataas pang opisyal nito maging sa mga anak mismo ni Russian President Vladimir Putin. Sa naturang kautusan ay nagkaisang pagbotohan ng Senado ng Amerika na naglalayon na suspindihin ang lahat ng kanilang normal trade relations sa Russia. Gayon din ang pagbabawal sa pag-aangkat ng oil, coal at ng natural gas mula rito. Samantala, nakatakda naman itong ipasa sa Kongreso ng Estados Unidos sa White House upang ganap na malagdan na ito ni US President Joe Biden. Bombo Sports News. Nakatakda raw na lumaban muli si US undefeated boxing champion na Floyd Mayweather Jr. Makaharap nito si Dangerous Don Murs sa darating na Mayo 14 sa Dubai. Isa lamang ang laban ni Mayweather kay Mora, ang nasa boxing card na tinaguriang The Global Titans Fight Series. Kasama sa nasabing laban ang 46 years old na si Anderson Silva kay Brazilian Bruno Machado. Huling lumaban po si Mayweather ay noong Hunyo 6 laban kay YouTube star Logan Paul na isang exhibition fight lamang. Hindi naman malinaw sa bagong laban nito kung may judges sa nasabing laban. Bombo Foreign Exchange Update. Sa palitan na po ng piso kontra sa ibang currencies, ayon pa rin sa Bangko Sentral ng Pilipinas, ang isang US dollar sa ngayon katumbas ng 52 pesos 38 centavos, ang Singaporean dollar
ay 37 pesos at 78 centavos ang Hong Kong dollar, 6 pesos at 55 centavos ang euro, 56 pesos at 1 centavos, habang ang Saudi Arabian Rial ay 13 pesos at 69 centavos. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Samantala, dahil sa kinharap ng buong mundo ang COVID-19 pandemic, samahan niyo po kami sa isang panalangin. Narito ang Horacio Imperata. Merciful and compassionate Father, we confess our sins and we humbly come to you to find forgiveness and life. We come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. We fly to your protection. O Holy Mother of God, do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. San Roque, pray for us. San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us. Luzon, Visayas at Mindanao maging sa buong mundo, yan ang kabuuan ng Bombo Network News Morning Edition. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami po ang inyong mga kasamang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Everly Rico. At ako naman si Bombo Gerald B. Ulet para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio Bombo. At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Sa Radyo Bombo. Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. Limang dekada nang